sir, ah. Parang ito eh. Woo! Tapin mo, baby! Ito sir, ah. Oh, sir, oh. Alright. Ito na yung part 2. Game! On! Parang ito eh. Woo! Tapin mo, baby! Tama-tama pala yan pag may wewildingin. Yeah. Tama-tama pag may wewildingin. But, Leave it to me. mamaya. Para magagamit ko na naman yung pagka-welder ko, ah. Ang gusto mo welding yun, yung kalkis buhaya? Kaya mo o kakayanan? Kakayanin pa. Kakayanin pa. Parang 50-50% ah. Ano? Tanggal siya. Malsik. Lali. Butas na talaga. Kapalan na lang siguro ulit yan. Ah, Ganito yung bibilin yung bakal eh. Welding na yun. ay oo. No. Tapos, pinturahan mo na liyan kaya? Ah, sige. May kwan naman yung ano, spray. Okay. Ayun na lang. Alright. Alright. So yun mga kalabarkada, no? Ang kwan natin ay Project Supremo. Ito yung project natin ngayon. Kakabitan natin siya ng kulong-kulong o yung asawa ni Supremo. Kasi pwedeng diretso yun, mabubutas yung tubo. Tubo lang kasi. Makakapal yan eh. Nabubutas din kaya? Ano ba utas din? Mabubutas kapag Ano ba? Pan? kapag diretso yun. Babad? Nog ka. Handle. Huwag kang bibigay. Maluwag na yung sa handle mo. Wala na nga kuya, sira na. Sira na. Niremedyo ko lang to. Ah, Buti hindi ka man yan lang. Kailangan ng bibili ng bago. Walang. Ah, Mabuti hindi ka makakarinte. walang kuryente yan. Mas malakas pa yung kuryente ng misis mo kapag kinurot ka. Atoy. so yun mga kalabarkada, tanghali na pala, launa na. So kakain na muna tayo. Uwi muna. Wait muna. Tapos mamaya ulit. Full weld ko lang itong sang Sige. likod saglit. Mali na ikabit na ni Cheryl. Ay, nailipat na.
Ito na mga kalabarkada. So mamaya ulit, kita tayo ulit mamaya mga kalabarkada na pagkatapos natin kumain. Right, let's go! So alright mga kalabarkada, yun, nakabalik na tayo at andito na tayo sa kanila Sherwin, no? So may kabit na lang pala tong shock. Ayan siya. May kabit na yung isang shock nito at lalagyan na lang ng bracket. Oh, nakapagbutas ka na rin pala. Ayun, no. Yan mga kalabarkada, no. Yung ginagawa na ulit ni Sherwin. Alright. Alright. Ginaigdaig mo pa yung mechanical engineer naman, ah. Makapal. Pasok. Ng ulan. Nabutas. Ba't ko binutas? Alright. Sapul na sapul. Sabi niya yata. Tasan pa. Saan na yun, man? Yun mga kalabarkada, nagka-problema. Nagka-problema siya dito. Dahil hindi abot yung bakal. So gagawin natin, bibili na lang ng bagong ng ganito. Bili na lang tayo. Maganda lang yung buo kasi yung sa dugtong-dugtungan naman. Bumaba yata to, ah. Oh, sundo.
Yay. Lasing na yun, sabi siguro. Sinundo mo kagad, di pa nakatagay. Bitin pa rin. Kunting-kunti. Hindi naman pwede sa baba yan, no? Ben. Yeah. Hindi naman pwede sa baba to. Sa taas dapat talaga yan. Walang pwersa. Tibay. Mana to pang upuan, no? May upuan yan? Saan? Hindi, may upuan na yan. Matapos. Doon na. Doon na sa kanila. Bitin talaga. Kunting-kunti lang. Ito mo. Hmm? Ito mo. Oh, nakasunod si Bons, ah. Pwede ba ka? Baba. Anong oras na kuya? Bibili na lang. Anong oras na? Anong oras na? Alas. Ang oras natin? 2:20. 2:20. Yun mga kalabar ka na. So dito matatapos tong part 2. So part 3 tayo. Masyado nang mahaba. Alright, bibili ng bakal. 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 Betel?